sa Planet Mars. This is John Marvelous. Today, mag-house tour ito mga ka-Mars kung saan mong lalay. So, come in! So, mga Mars, as you can see, muna yung among kanang sofa. Barato na kayo siya nga sofa, guys. From, ano siya, Gokongwe. Diba? Giko na siya mga ka-Mars. From Gokongwe na siya. Ano siya? Tapos, you can see ako mga collective items here. Mga succulents, mga cactus, and kanang mga books na po from high school, and kanang sa elementary, and mga notebooks na napoy nabilin. Huwag na yung mga seating, mga walay sulod, o mga alkansya. Kani mga ka-Mars, kani siya mga alkansya. Kaya nakita rin ako sa kanang nasunog na balay ako. So, na rin mga kaning mga toilet bowl cleanser. Napan siya sulod, wala lang nahalin baligyan. So mga ka-Mars, mo na mong first sala. So dali na sa second na mong sala. O diba? Na may second sala. So dali na mo makita ang mga birthday celebrations nga invited ko. Charot. Mga birthdays nga na ako. Mga christening. So, kung lang jud ka ng ang tinodjud ka na. Kung ni siya ka ng mga invitation bitaw. Kung ba ako ka ng birthday. Kung jud. Crushers. So, muna yung mong second. Ka-Mars ko niya kung akong ang second nga kanang sofa. So, kani siya, kung dito soft nga sofa, kani siya hard sofa. Gusto nyo relaxing din. Gusto nyo ka nang mas mamassage mo, din ito sa hard nga sofa. And dani na sa mga ka-Mars, makita ninyo ang akong mga pampagwapa, charot, mga deodorant, mga polvo, sa akong mga casing, mabaligyan ako. And then, kani siya, para magamit na ako mga case. And then, mga sudlay, mga kanang shades. So mga ka-Mars, makita dyan ninyo. So ako ka-talented. Kaya na akong guitar. Charot. Joke lang. Display lang na siya. Hindi ko naman guitar. So, ayan. Natay Christmas tree mga ka-Mars, balag pobre ba sa helas. And kanang ang theme karon is kanang kadenang dito o charot, rolay kadena. Pero wag kanang gold siya. So mga ka-Mars, sabi pa lang, naku yung walk-in closet na makasulod ko. Ako rin. Char lang. So, it's char. So, naku ko ng mga sanina, Dana ko mga sanina pambutang. Mga gamit. Basta walk-in closet na ako, mga sapatos na yan. So mga ka-Mars, muna yung kitchen, dirty kitchen, and muna yung
for today mga kamars, muna mong balay, gamay lang siya, pero basta kayo magkahiusa magkahiusa nga tong pamilya. So, thank you for watching. This is John Marvelous. Take care and peace out. Bye. Bye-bye.